At heto na nga mga kababayan, no? Trending na naman nga ngayon ang ginawa na aabuso sa kapangyarihan nitong ating administrasyon mga kababayan. No? Grabe talaga. Dahil nga po, ang ating vice presidente, ang dating presidente at yung mga nabubuhay na presidente ng Pilipinas ay tinanggal po, no, ng administrasyong ito, no, ni Marcos para maging kabahagi ng National Security Council. Ano bang ibig sabihin nito mga kababayan, no? Dahil nga po tinanggal na si Vice President Inday Sara Duterte sa National Security Council, ay siguro ay wala na siyang access, no? Mawawala ng access yung ating vice presidente at kasabay nun mga kababayan, siguro iniisip ng administrasyong ito na kumukuha ng mga intelligence information ang ating vice presidente sa National Security Council. Mga kababayan, no? Hindi ko ba maisip, hindi ko malaman kung ano ang nangyayari sa ating bansa. Grabing kaguluhan na ito mga kababayan. Kaya kayo mga nanonood dyan sa darating na January 13, malapit na yan mga kababayan. Ilang araw, ilang tulog na lamang po mga kababayan. At sama-sama tayo. Nag-announce na sila. Diyan tayo sa may bahagi po ng Liwasang Bonifacio. Diyan po sa harapan ng Manila Post Office mga kababayan kong Pilipino. Ano man ang iyong relihiyon, anong grupo ka man, sama-sama po tayo, no? Grabe na po kasi ang nangyayari. Talagang ang gustong mangyari ng administrasyong ito, mga kababayan, ay talagang kontrolin ang kapangyarihan. At sila lamang po ang hahawak ng mga impormasyon na kung saan yung mga impormasyon na yun ay maaari nilang i-twist, lalong-lalo ng mga kababayan kong minamahal. Kung ang mga impormasyon na yun ay makakasira sa kanilang administrasyon o sa kanilang grupo, hindi po nila yun nilalabas, no? Naalala niyo yun mga kababayan, may isang sundalong namatay sa isang kampo dito sa may bahagi ng Metro Manila, no? Nalaman ba natin yun sa mga media? Wala po mga kababayan, hindi natin nalaman yun. Kung walang nag-leak, ay hindi maibabalita yun, hindi nila ibabalita. Grabe, tinatago talaga nila mga kababayan, no? Nakakalungkot ang nangyayari po sa ating bansang Pilipinas. Kaya sa ating mga kababayan dyan, ano pang hinihintay nyo? Sama na po kayo. Ikaw, no? Kung wala ka mang pamasahe at taga dito ka lamang po sa Metro Manila, no? Pwede naman konting lakad, no? Konting sakripisyo. At sa ating mga kababayan naman, no? Meron kayong konting maiambag sa inyong mga kaibigan na gustong sumuporta at sumama sa darating na January 13, mga kababayan. Sama-sama tayo. Suportahan mo, bigyan mo ng pamasahe para makarating at marinig at makita ng ating gobyerno na nagkakaisa tayo mga Pilipino sa panawagang itigil na dahil sobra na ang ginagawa ng ating gobyerno mga kababayan. So ito, para po sa ating kaalaman, narito po tayo sa may bahagi po ng Rizal Avenue. So nagsimula tayong maglakad sa may part ng Recto papunta dito sa may part ng Carriedo Station. So ayan ang itsura niya mga kababayan. So ang nakakalungkot lang talaga, no? Hindi natin alam kung ano pa ang mga susunod na gagawing hindi maganda ng administrasyong ito. Kababayan kong minamahal, ano pang hinihintay nyo? Ano pang hinihintay nyo?
sama na po kayo at suportahan natin ang hakbangin ng ating mga kababayan, mga religious organization, lahat no, ordinaryo, mga mayayaman at sino pa man dyan, sasama sa amin. Kayo na lamang po ang kulang. No, magkaisa tayo at ibagsak natin, no. Masakit man sabihin na ibagsak, pero parang ganoon na rin po mga kababayan kong minamahal, dahil nga po sa nangyayari, no, sa ating bansang Pilipinas. Sabi nila, no, may nakita akong post na naman na sa isang media na sa palengke po ng nagkakamali Marikina ay nagtitinda na po sila ng 38 pesos na bigas. Naku mga kababayan, yung sa ibang palengke po, no, paano naman po yung sa ibang palengke, yun yung pangako. So wag na nating lukuhin po yung ating kababayang Pilipino. Kung gusto nila na talagang pababaan yung presyo ng bigas, okay, walang problema. Umabot mga 40, walang problema yan. Basta mapababa, walang problema po yun mga kababayan. Ang hinihintay po nung ating mga kababayan na nagrereklamo ay patungkol doon sa mga nawawalang pera ng taong bayan na kinukuha sa PhilHealth, nilipat sa Development Bank of the Philippines, kinuha, nilipat. Nasaan kaya napunta yun? Ang ano pa bang ito mga bangko at saka yung mga departamento sa ating bansang Pilipinas na kinuha na ng pera at nilagay po sa Kabanambayan. Di natin alam, Kabanambayan o yung sinasabing Maharlika Investment Fund, na wala ho tayong update kung ano na nga po ang nangyayari mga kababayan, no? Katulad nito, no? Grabe. So ito mga kababayan, no, dito naman tayo sa may bahagi ng Carriedo. Ayan, Carriedo Station na ito. Yung ating mga kababayan, imbis na makapaglakad-lakad po sila na maayos dyan sa sa daanan dito, bangketa, hindi sila makakalakad dahil nga po punong-puno ng vendor, no? Kabilaan may vendor dito sa may bangketa. So parang ganyan ang nangyayari po sa ating bansang Pilipinas. Nakakalungkot pero totoo, ganyan po ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Dahil nga po nandito na rin tayo sa Manila, no? Ang nakapagpaganda lamang po sa may bahaging ito si Yorme Isko Moreno Dumaguso. Kaya sa ating mga taga Maynila, suportahan nyo ang tumatakbong mayor sa Maynila na si Yorme Isko Moreno Dumaguso. Mga kababayan, kahit sabihin natin na lumaban yan sa national position, naging kalaban niya ng ating sinusuportahan na si BP Inday Sara Duterte at nagkaroon din ng issue kay Tatay Digong. Pero mga kababayan, napakaganda ng kanyang proyekto sa Maynila. Yun ang hinangaan natin. So masabi natin na hindi pa ang time na to para sa kanya, pero darating yung time pag mas napaganda niya itong Maynila, naging sabihin natin hindi naman totally world class. Sa pamamagitan noon, mga kababayan, talagang desidido na ang sambayan ng Pilipino na piliin siya para sa national position. So ang hinihingi at inaasam-asam po ng ating mga Manileño na nakilala natin ay sana tapusin niya yung ilang termino ng pagka-mayor, kung sakali man, no, nandito bumalik si Yorme Isko Moreno, para mas gumanda ang Maynila at saka siya pumunta ng national level. Mga kababayan, sa experience na yon, grabe ang magbabago. Kasi kung mabago niya ang Maynila, mapaganda niya ng gusto ang Maynila, may pag-asa tayo mga kababayan na mababago ang Pilipinas. At syempre punta tayo sa national candidate mga kababayan, no? Iboto po natin
yung mga naka-line up ng mga senatorial slate o yung mga tumatakbong senador under na PDP laban. Mga kababayan ko, suportahan natin para sa tuloy-tuloy na suporta para po sa susunod nating presidente na si BP Inday Sara Duterte, mga kabayan, no? Andyan si Attorney JB Hinlo, Attorney Jimmy Bundok, nandyan si Rodante Marcoleta, mga kababayan. Hindi ko matandaan yung iba. Ayan, si Senator pa to, mga kabayan, no? Senator Bongo. Ayan. Malasakit, mga kababayan. Malasakit. Andyan kay Senator Bongo. Grabe. At napakarami pang mga senador na tumatakbo. Suportahan po natin para tuloy-tuloy ang pagbabago at talagang malalaman natin at alam natin na itong mga senador na itong mga tumatakbo ay may mga paninindigan, may magandang plano sa ating bansang Pilipinas. Nandiyan na po, pinaka numero 1 natin, mga kababayan, si Attorney Jimmy Bundok, no? Attorney Jimmy Bundok sa Senado para hindi sintunado, no? Hindi sintunado lagi ang Senado, talagang nasa tono. Attorney Jimmy Bundok, mga kababayan. So ayan, hindi ko maalala yung iba nating Andiyan pala si sino ba to? Itong isang artista na laging kasama ng Senator Bongo. So hindi ko maalala lahat ng mga tumatakbo. Basta, mga kababayan, lahat ng tumatakbo under the PDP laban, suportahan po natin, mga kabayan ko, no? Para sa tuloy-tuloy na pagbabago. Kita nyo to, mga kabayan, no? Yan, nakikita nyo yan? Magbabago. Pati dito sa may part ng Maynila, magbabago yan kung maganda at nagkakaisa, maganda yung plano, maganda yung mga namumuno sa national level, pati yung sa mga local levels, mga kababayan, magbabago yan kasi mag-o-order din yung national papunta dito sa local para mas maganda ang pagbabago at ang mangyayari sa ating bansang Pilipinas. Mga kababayan, dito sa Maynila, suportahan po natin si Manila Mayor Isko Moreno Dumaguso, ang pagbabalik ni Yorme, no? At sa national government, basta hindi ko maisa-isa yung yung 10 senador na inendorso ni Tatay Digong. Kung si Tatay Digong ang tatakbo, ayan, numero 1 yan si Tatay Digong. Yan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. At kung naibigan nyo yung video na ito dito tayo sa Maynila, huwag nyo kalimutan na i-click ang subscribe at like button para naman, mga kabayan, ay updated kayo sa mga kaganapan at mga pagbabago, lalong-lalo na itong darating na January 13 at talagang aagahan pa natin. Ngayon, no, ay nagsasagawa pala ng traslasyon, no? Malapit na yung traslasyon 2025 dito sa may bahagi ng Quiapo. So punta rin tayo dyan, tingnan natin ang kaganapan. So huwag nyo kalimutan na i-subscribe para lagi po kayong updated sa lahat ng oras, no? Hindi naman sa lahat ng oras, kumbaga kung may mga bago tayong mga video. Maraming salamat at patuloy po tayong mag-ingat sa lahat po ng pagkakataon, lalong-lalo na may lumalaghanap na naman daw na virus. Naku po, wag naman po sana, nakakatakot kung mangyari ang sinasabi nilang virus na naman daw na galing sa China. Naku, ingat po tayo, mga kababayan kong minamahal. Lagi po tayong magdasal.